madlang peeps, meron po ulit tayong bagong vlog. So medyo matagal-tagal po tayo hindi nakapag-vlog dahil medyo nag-quarantine. Pero ngayon po, meron po tayo ulit isang entry ngayon. And today, we will be having an unboxing video. Yes, meron po tayong unboxing video dahil meron po tayong dumating na package fresh from Bandung, Indonesia. Yes, from Bandung, Indonesia po siya. Medyo galing siya ng overseas dahil meron po tayong sinalihang isang contest. So, ang contest po na to ay tinatawag na SEAMEO QITEP Science Photography for Teacher category. So, isa po tayo sa mga napiling top 10 at nagkaroon po tayo ng prize dahil doon. So, hinintay ko po siya ng almost 2 months bago dumating kasi hindi po pinadala ng Indonesia dahil sa pandemic. Pero ngayon, ito na. So, tara na po tayo. So, yun na nga po. So, mag-unbox na tayo ng ating package na nagmula sa Bandung, Indonesia. Tara po na! So, meron na po tayo siya. Ako, nakita na yung address ko. Ito po yung Bandung, Indonesia. Fresh from Indonesia. And this is my name and my address. So, try na po natin mag-unbox. Siyempre, gamit ang ayan, so mag-unbox na po tayo ng package na mula sa Bandung, Indonesia. Ayan, already check. Pinadala po yan ng DHL. Thank you, DHL. So, start na po tayo. Yan, so unbox na natin. Start na tayo. Kinakabahan ako. May mga damage. So, mamaya ay so yan, tingnan natin yung unang package. And then after nito, meron paulit isa. So ano paulit isa? Tingnan natin. Ito, nakalagay. Pakita ko sa inyo. So meron siyang number. And then, this is the sender's information and this is mine. So, meron siyang parang ano ba tawag dito? Customer declaration saka dispatch note. So, makikita natin na ito talaga ay galing sa SEAMEO. Thank you po, SEAMEO. So, mamaya ipa-flash ko po sa screen kung ano po yung nakalagay dito. So, nag-up po tayo ulit. So, ito yung papel. Kung maintindihan, bura. Ayan. Another. Alcohol muna. Disinfect muna natin para mas safe, di ba? Parang alam ko na yung laman. Ayan, so guys, yari na po tayo mag-unboxing at ito na po yung laman. Pakita ko na po sa inyo. So, meron po tayo bag from Seki. Ang ganda. Tanggalin po natin sa plastic. Yan ay. So, yan. Ito, nakuha ko na siya. At may nakalagay po dito na Sekis. Ayan. QITEPinscience.org. Ito, ang ganda, guys. Ang ganda. Tingnan natin baka may laman, diba? Check natin. Paano ba ito?
Tingnan natin guys. Tingnan natin kung ano ba yung laman niya. So pwede siyang lagyan ng pangalan dito. Para yung pinaka-file case na to. Pinaka-file case na to. Usually talaga. So dito, may personalized siya na tatak ng sekis. Ayan. And www.kitepinScience.org. Thank you po talaga si Beong Gana po. Tingnan natin kung ano laman sa loob. Parang may nakakapak sa loob. Oh, yan. So nakakuha rin tayo ng parang folder ng SEAMEO QITEP na naglalaman na uy! Certificate! Certificate! Ito na yung certificate na hinihintay ko. Ayan. Ay, top 10 ako talaga pala. So ngayon ko lang nalaman ako pala yung pang-10. Certificate is awarded to Jerome E. Madla. Ayan. As the top 10 in the teachers category of photography contest during the celebration of SECI's 11th anniversary SECI's Deca Fiesta, conducted by SEAMEO Regional Center for Quality Improvement of Teachers and Education Personnel in Science, given on August 19, 2020. So, nanalo po ako nung QITEP noong August 19. So, signed by Dr. Indrawati. Thank you po. Ang ganda. Ganda, no? Siguro dito sa kabila, i-print ko yung nanalo kong picture para mas maganda siya. Ang ganda po. Thank you po. QITEP in Science. SEAMEO Regional Center, QITEP in Science. Meron pang isa yun. Ang ganda. May planner. Ang ganda. Yan, may planner po. Ang ganda. Ganda niya. And, sana. Oh, ang ganda. QITEP in Science, personalized, guys. Oh. Steve. Oh, tapos may lagayan pa dito ng kung alik-alik. Ang ganda. Sayang, walang pa ballpen. Pero okay na din. Ang ganda. Ang ganda, guys. Oh. Yes. Thank you po. Ganda. And, wala na. So, ito na po. Ang laman. So, meron tayong isang file case, isang journal book, wala, syempre, meron ding sekis, at ang matagal kong hinintay na certificate. Hello everyone, and that ends my vlog for today. So ngayon nalaman po natin kung ano po yung pinadala sa atin na package ng SEAMEO QITEP in Science. At nakita po natin na ang laman ay isang file case, journal, at ang certificate. So thank you for watching my vlog, at sa susunod na mga vlogs madlang people ay sana supportahin niyo pa rin po ako sa mga ganitong mga happy news. So sumali po ako ulit, tingnan natin kung mananalo ko. Yun lang, bye!